no. Very good. Hello mga Shy! It's me again, Junasha Bisaya, and welcome back to my YouTube channel. At kung ikaw ay bago pa lang dito sa channel ko, please subscribe na and click the bell button. Kung nakikita nyo dyan mga Shy, hindi ako naka-uniform kasi may gagawin kami ngayon mga Shy. May gagawin kaming fire safety training. So tara na mga Shy. Mas maganda kasi walang uniform eh. Let's go! So ayun na nga mga Shy, 9 AM ang call time namin mga Shy. So kailangan namin pumunta ng maaga. So ayan na, nandiyan na kami sa transpo. Kinuha na kami ng driver namin mga Shy at papunta na kami dyan. Sobrang puno namin dyan mga Shy kasi marami kami. Dumating na nga pala kami sa clinic mga Shy. Sobrang init niyan mga Shy, promise. 43 degrees. So yan yung clinic namin, dermatology. Nandyan sa taas ng public at saka Gunay din. Go! Ito nga pala yung conference namin mga Shy. So, hindi siya sobrang laki, hindi rin siya sobrang liit. Kaso, sobrang init yun mga Shy nung pumasok kami kasi summer na nga. So, ayan, inaantay pa namin mga Shy yung mga taga-dental at yung iba kasi hindi pa kami kompleto dyan. At yung lecturer din mga Shy, siniset up pa niya yung mga slides niya at saka yung microphone. So, ayun. So, habang nag-aantay tayo dyan, so, video-video muna para may pang-reels na. My name's Faris, and there's people. Patients first. Yourself. What are the meanings of every color? So different hospitals have different meanings. Oh, you guys have it here. Yes. Make sure this cylinders are weight stored properly, away from the sun, and So ayun mga Shy, tapos na nag-lecture si Sir niyan mga Shy, pinapakita na ni Sir kung anong meron sa kit mga Shy kasi for example, pag may nangyari or may mga emergencies mga Shy, at least alam mo kung anong meron sa kit, kung ano yung mga nasa loob ng kit mga Shy, ganun. What do you do? So, you have a mask here? Now what do you do after? After that, I will wait until the observer to the Yeah. Okay, wait. Nagtuon bitaw niya sila sa una pa. After namin mag-demo mga Shy doon sa conference room mga Shy, so lumabas na kami niyan mga Shy, and then kailangan naming takpan yung ulo namin, yung mga buhok namin mga Shy kasi mag-let them na kami. So magli-lecture muna dyan si Sir, isa-isa kung anong gagawin mga Shy. And then after mag-lecture, saglit ni Sir is, so isa-isa na kami mga Shy niyan. Let's go! Look, this is gauge. the gauge. It's a green, should be, huh? Okay. Coming the red, this doesn't work. Empty. And should be the heavy, like this keel. Okay, this is first step. And check if you have some problems or some, don't use it. Okay. And you can should be like that lifting, okay? Not here, not here, here like that, okay? And they have pin here, you see here? Yes. Okay, should be removing the first. It should be strong like that. Hold the pin. Okay? And should be looking the fire. In the fire. And should be have space, like 2 meters like that. I press session. Oh, yes. Now القاعدة that's down, okay? Yes. قبل النار. Yay! Get it. Yes, good. يلا another one, يلا please. يلا another one. Okay, good. يلا another please. يلا. حنان بنات الاستقبال خليهم يسووها. اوكي اوكي وين نادي؟ Go Anan! Ito no! Very good. Gina. Hold the pin.
يلا بس خلاص Tara na, alis na kami. Alis. تمام next Ikaw hindi ka pa active. Kuhanin mo. Dali na. Wala. Una na, nakauna. Ikaw na, dali na. At pa si Mama Marian eh. Ikaw sunod. Oh. Okay. Man and sweep. Okay. No, sir. Ana, yes. Okay. Where? ايوه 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 بس Nasem, Ahmad, Nasem. تعالي تعالي صفي طفي عشان تطلع فين سويب سويب يعني صفية اسمع ايوه ارفع فريق ايوه ايوه بس بس ولد هذا واحد ها مجال مدير مدير يلا يلا مدير ايوه بس يا مدير يلا تمام يلا مكان ايفاكويت يلا يلا شوي So ayun mga shy, natapos din ang return demonstration namin mga shy. So pumasok na naman kami yan sa loob mga shy para mag-practice na naman kami mga shy in case na may sunog talaga mga shy kung saan kami pupunta, saan kami tatakbo mga shy kung may alarm mga shy. So tara. Patay na! Sana ako! Ay, hindi magrantaw! No running. Dito kami sa hindi mainit. ayaw ba Parang walang sunog man, chill lang man. Bye. Pa? Nakita ko sa blip konti. Ano ba yun? Diretso kain? هنا كده ايوه عندي هنا So ganun lang kadali mga shy, maaga kaming natapos ngayon mga shy kasi mabilis lang naman talaga, nag-lecture lang tapos nag-return demo mga shy kasi may mga duty pa kami niyan mga shy. So yun lang, thank you kay sir na nagturo sa amin at ayan mga shy, binibigyan na kami niyan ng mga certificates mga shy. Charot! At doon lang nagtatapos mga shy. So, di ba nakabihis ka agad mga shy? Kasi duty na namin yan mga shy. Ang dami namin kayong pasyente, 30 plus nung time na yan mga shy. Late ko lang to na edit mga shy kasi ang dami. So, yun lang. Thank you for watching mga shy. God bless. Mwah!